Hello, magandang araw po sa inyo. Bali ako po ulit si Chef Aki. Narito po ulit tayo upang magbigay ng karagdagang idea sa pagbe-bake. Bali, ang ipipresent ko po ngayon dito na gagawin natin is tungkol sa ube. So, ang gagawin natin is UBErload Bread. So, bakit tinawag na UBErload Bread? Malalaman po natin mamaya habang pinapaliwanag ko po yung pagbe-bake, no? So, sisimulan ko po sa pagbanggit ng ating mga ingredients. So, nandito po yung ating dry, wet ingredients, and then the fats. So, ganun pa rin po, katulad po ng mga nauna nating demo, kapag friends, mas madali po tandaan kung paghihiwa-hiwalay na natin yung dry and wet at saka yung fats, no? So, ito po yung ating gagamiting flour. All-purpose flour po, 1 kilo. And then yung ating total bread improver na 3-in-1. Meron na po siyang softener, conditioner, at saka anti-molds, no? Nasa Achievers lang po natin matatagpuan. And then yung ating Apple Yeast, instant Apple Yeast po. 10 grams po. And then meron po tayo itong Buttermilk. Kung wala po kayong Buttermilk, pwede po yung ating Skim milk na meron din naman po sa Achievers. And then dito po tayo sa ating wet ingredients. Yung ating pong sugar, 200 grams. Refined salt, 10 grams. And then ito po yung ating ube powder na bagong labas po ng Achievers product, no? 10 grams lang po ang ating lalagay sa 1 kilo. Then meron po tayong egg yolk, 7 pieces po. And ito po yung ating ACC Butter na gagamitin po natin pang fats. At sa bandang huli, dadagdagan po natin siya ng Ube Flavor-it para mas ube-ube, no? So mamaya, ang ipapalaman natin is ube pa rin, kaya ito tinawag na overload. Kaya sana masundan natin, no? Okay, so sisimulan na po natin na imasa. Gagamit tayo ng spiral mixer. Para wala pong kahirap-hirap, no? 10 to 12 minutes, develop na yung bread. Then, i-rest lang natin. Pagkatapos natin i-rest, figura na po agad. Putol, figura. Ganun lang po kadali. So, simulan na po natin, no? Unahin po natin yung ating wet ingredients. Unang-una po natin ilagay yung ating water. So, ilagay po natin yung 450. So, wag din po natin ulit ilalagay lahat na magtitira tayo. Kasi hindi natin alam kung bago o luma yung harina. Next po natin yung ating sugar. 200 grams. And then yung salt. Huwag po natin kalilimutan yung salt. Next po natin yung ating egg yolk. 7 piraso po. Tapos, ine-next po natin yung ating ube powder. Pero bago po natin ilagay, haluin po natin muna siya. Yan, ito po ating ube powder. Hindi lang po sa bread to pwede, no? Pwede rin sa mga bars, sa cake, lalo na po sa sponge cake. Yan. Okay na okay po yung ating ube powder. Yan. Tapos haluin po natin ulit. Ayan, ito pong ube powder na to, bali ang kanyang magagawa sa tinapay natin, hindi lang yung aroma, pati po yung lasa. Ma-appreciate nyo po yung pagiging ube niya. Then next po natin yung ating dry ingredients, no? Ito po yung ating flour. Ilagay lang natin lahat ng dry ingredients. Yan, yung buttermilk, yung ating apple yeast po, at yung ating total bread improver. Yan. Ganyan lang po kadali. Pagkalagay po natin, mix lang natin saglit. Tsaka natin ilagay yung ating fats. Hindi ka na mahirapan, siya na yung magmimix, hindi na katulad ng mano-mano, palalakihin yung braso nyo. Yan. Kapag medyo wala na po yung powder na nakikita natin or yung harina,
na po natin ilagay yung ating butter. Yan. Antayin lang po natin siyang ma-develop, no? Pagka develop na po siya, tsaka natin ilalagay yung ating Ube Flavor-it. Yan. Kapag nakita po natin siyang ganyan, ibig sabihin, yung tira nating tubig, pwede na natin ilagay. Ibig sabihin, sakto siya sa tubig or hindi ganoong kaluma yung ating harina. Yan. 10 to 12 minutes po, develop na po yung ating masa. So, lalagyan na natin yung ating ube flavor-it. Masa, develop na yung bread natin. Ipapakita natin ngayon yung sinasabi natin kaninang elastic. So, ito, kumatayo ng konti. Ayan, medyo lang, hirap ko lang yun dahil sa plastic. Ayan. Ayan, ito na po yun. Oh, elastic na po yung ating masa. So, pag ganyan na po yung ating masa, pwede na po siya. I-rest natin siya ngayon sa lamesa natin. Okay, so rest muna po natin kahit mga 3 minutes lang. Ayan, para hindi po lumalaban yung ating masa. Kasi bagong develop lang po siya, so makunat pa po siya. I-relax lang po muna natin yung ating masa. Okay, so tapos na yung ating resting na 3 minutes, no? Gagawin natin ngayon is puputol-putulin na natin siya. Then, ipipigura na natin. So, ito, bakit ube? Ito yung ating ipapalaman. Yung ating Swiss ube bar ng Achievers po. So, bagong product ng Achievers. So, ipapakita natin sa inyo kung gaano po siya ka-okay pagdating sa baking. Yan, ito po yung ating masa. Ganyan po siya kalambot. Yan. So kapag ganito, mahihirapan na po sa roller to, no? Kaya mas okay po talaga kapag meron din tayong spiral. Yan. Timbang po tayo ng mga 50. Ngayon, pag dumidikit na yung masa sa kamay natin, maglagay lang tayo ng shortening or kahit yung kung may butter kayo, mas okay. Medyo social nga lang po. Yan. So, next po natin is yung paglalagay po ng ating palamay. So, madali lang. Yung gagawin po nating design ngayon is parang i-fold lang po natin yung ating palaman sa loob. Yan, ganyan lang po. Ipapalaman lang natin. Unahin po natin itiklop yung gilid para hindi lalabas yung ating palaman. Tsaka natin yung itaas at tsaka yung baba. Yan, ganyan lang po ang itsura niya. So, isa pa, no, para mas makita nyo po ng maayos. So, ganyan, ilalapad lang natin siya ng parang rectangle. Lagay natin yung ating ube bar sa gitna. Then, i-fold natin to. Kabilang gilid. Sunod natin yung taas. Tapos yung baba. Ganyan lang po kadali. Yan, ganyan. Tapos babalik na rin natin para yung part na makinis siya nasa ibabaw. Pwede rin naman yung bilog lang. Pag bilog lang naman, kahit yung durog na bar lang, lagay lang natin sa mismong masa. Yan, ganyan. Yan, bilog na po. Tapos lagay natin sa molde na parang pang ensimada. Yan, katulad nito. Yan. Mas okay po yan kung lalagyan natin ng liner.
Yan. Mamaya po kasi pagkaluto, may gagawin pa tayong toppings nito. Kaya tinawag natin itong overload. So, tapos na po natin siyang ipalaman at saka ipigura, no? So, ang next po natin gagawin is i-improver po natin. Para sayin po natin siya ng 2 hours. Depende po sa yeast na nilagay natin, no? Sa nilagay natin yeast is 1% lang, 10 grams. At may prover naman tayo, pero hindi po nakabukas ito ngayon. Bali, 2 hours. Isasalang na po natin siya ngayon sa oven. Bago po natin sa isalang, kailangan naka-preheat na po yung ating oven ng 170 Celsius, babataas po ng 12 to 14 minutes. Okay, so next po natin, no, yung ating icing na ilalagay natin sa ibabaw. So ang mga sakap lang naman po is powder sugar, ACC Butter po, yan. And then 2 pirasong yolk. Yolk lang po, wala pong egg white. And then 50 grams ng ating iba. Tapos lagyan po natin ng kahit 2 grams lang na salt para medyo mag-balance po yung lasa natin. No? So kailangan natin ng mixer, or kung wala po tayong cake mixer, kahit hand mixer po kaya. Or kung malakas-lakas po yung braso natin, kaya rin po ng wire whisk. Okay, no? So nilagay na po natin yung butter. Ayan. Then lagyan natin yung egg yolk. Kahit ilagay na po natin yung parehas. Ilagay na rin po natin yung ating asin. Yan. Then i-mix po muna natin siya. Yan. Mahina lang po kasi pag nilakas nyo baka biglang mapunta sa kung saan. 2 minutes, lagay na po natin itong yung ating powder sugar. Kahit kalahati muna para hindi po kumalat. So, nalagay na po natin lahat ng ingredients ng ating icing, no? All in na po siya, ganun na siya kadali. Pagsasama-samahin lang natin siya lahat. Then, i-mix natin siya. Saglit lang po, hindi na natin kailangan patagalin. Yan, kahit mga 1 to 2 minutes, okay lang po siya. Ganun lang po siya kadali. Ito po yung ating ipapahid sa ibabaw ng ating Ube bread. So, ito na, no? Tapos na natin i-bake. Na tumunog na siya ng 12 minutes. Kukunin na natin siya. Ito na po, no? Papakita natin ngayon yung loob ng ating UBErload Bread. So, ayan po, ganyan po siya kalambot. Kung makikita nyo. Ayan, bumabalik po siya. Bago natin lagyan ng toppings, no? Ito po yung kanyang loob. Nag-melt po yung ating chocolate. Ayan. Okay, so tatapingas na natin siya, no? Ito po yung icing na ginawa natin, ipangin lang natin siya sa ibabaw. So, ito na po yung ating
finished product ng ating Uber sa ube.